ate. Hanapin niya. Hindi. Okay lang kay ate magpaalam lang na pupunta lang ng ganito. Ganyan. Huwag mo na sabihin kay ate na sabihin niya kay Kuya Noy yan. Kaya lahat naman sinasabi ko kay Kuya ay kay ate Lynn. Ito mga kanya-kanya. Gulat ka Be. lang binabanggit ni Oo. Kuya. Hindi talagang sinasabi niya pag ako nagsasabi. Si Candy, ganito. Mamaya na. Patingin na lang sa'yo siya. Oo, hindi talaga. Lalo na pag yung mga kachat ko na na lalo na si Lanza, yung sa basketball player. Sinabi ko sa kanya, ba't tawang-tawa ka bunso? Sabi niya, kachat ko si sabi mo ganyan niya. Beo, kachat niya na daw si Lanza. Sabi ko kay lahat na sinasabi ko talaga kay ate din. Kaya sabi ko kay ate, sige ate din, hindi na ako magsasabi sa'yo. Bakit? Hindi ko naman sinadya. Hindi ko sila. Magkano pa to po pag muka? Portrait. Opo, per Magkano? free. Portrait? Oo. Hindi ako nagpo-portrait kasi. Hindi ka po nagpo-portrait. Mahirap Sa kasi. kaibigan ko pinaka. May nagmukhang mongoloy. Oo. Hindi na matanggal. Mga ano ka Pero lang po mahal. yan? Mga 800. Magkano yung kay Kuya Je? Pinatato niya? Oo, yung last. 300. Oo, ano yun? Si Portrait. Joker. Ay, joker. Joker. Hindi, ano naman yun eh. Parang cartoons Oo, na. cartoons. Pero yung portrait talaga mahal. Mahal. Mahal kasi ang ink. Matagal na kayo nagtatato, Kuya? Medyo. Ilang years po? Medyo. Apat. Lilima na. Oh my God, andyan na. Nung first time mo nagpatato, Ate Lia? Nung first time mo nagpatato? Hindi? Huwag na lang naman para ka lang. Dapat pag nagtatato ka, yung broken heart ka na, pararamdam mo sa video. Mga natato ko, mga nasasaktan lang, nag-broken. Parang, hindi mo alam kung ano. Wala bang anesthesia? Pag epic na yung mukha niya, masarap i-video yun. Ano yung mas mo? Mas mahirap pag nakamas ka, hindi ka makahinga na. Tagalin mo yung mas mo! Kakagat labi eh. Kumalikot. Anong tangina? Lo kuya oh. Bawal mo nga. Nakalive ka. Nakalive ka. Nakalive yan. Nakalive ko nga ito. Makapag-ganti man lang. Sabi. Iba yung ungol. Ganun siguro sila nun na. Kaya sabi na Ate Jenna, alam mo sabi ni Ate Jenna sa akin, alam mo, sabi niya, ganyan, dyan sa kabila. Pigil. Wala na. Isigaw mo ba? Isigaw mo. Wala na. May tao sa kabilang bed. Shading na din yan kuya, no? Sabay na. Wala eh. Saksakitan lang yan.
Ang... Tagalin mo nga kasi yung mask mo. Sabi ni JJ, gusto niya yan. Tuisig niya yung sa kanya. Ay, kinakabahan na yan siguro. Yes, ang cellphone ko. Baka nag-text si lokal. Hindi ata marunong gumamit ng WhatsApp yung tanda niya. Ay, mahirap na. Gusto mo, Baka mahuli ng asawa niya yun. Huwag na huwag siya. Tawagin kayo. anong shit? Pati si kuya na nayubalahibo sa'yo. Tingnan mo ako, di ba? Anong Animal ka, Joy. Huwag ka magpatawa. Hindi, natutulog ka. Ay, bakit? Oh. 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 Kanina nagmamadali ka. Oh, Jesus. Mas maganda pag tanggalin mo yung face mask mo. Paano pa kayo kapag sa liig? Imagine mo na lang na nahalikan ka ni Kwan sa leg. Anong pangalan na? Si Vince. Si Vin. Gag. Wala. Ibig sabihin na unang dumating kami kay Vince. Oo. Oo. Ha? Oo. Oo. Alas ano yun? Alas 2 ata yun. Alas 3. Oh my God. Kuya. Nagugutom na ako nun. Ano yung nag-iasa ako sa labas, lumabas siya sa kwarto, ay sa bahay. Pumunta doon. May tinignan yung mga sampay na. Kasi sabihin, andun na Kasi siya. kung Kaya yung sa maiksing buhok niya, Nakaipit eh. Na hindi na yung dadalhin ni Vince yun kasi pinupunta na nga ni Vince yun dun sa bahay niya. Nagkita na. Oo. Ah! Panay friend mo kayo. Hindi. Si ate yan lang. Saka si Kwan ng Arlo. Hindi din naman sa Facebook. Sa YouTube. Yung sa inyo to. Hmm. Hindi sa akin kuya. Ano? Tumataas. Sumasakit. Medyo malaki ba? Inaman. Ganun di ba pag pinipigilan mo kasi may makarinig? Mas masarap sa buto, ano kuya? Sarap talaga boto. Kasi, Wala na sa kasi nanginginig lang siya. Diyan kasi laman na ibabaon. Si Kuya nadadamay sa mga Ay, sa pagbuto kuya, hindi masakit? Hindi, mas masarap sa akin. Dito sa balikat ko, ay sakit-sakit. May kaganyan-ganyan ko mga. Pero dito sa kami hindi. Parang wala lang. Ano inumin natin? Alfonso. Yung nandun? Oo. Okay. Ikaw naman po kaya na. Oo. At saka bibili ako sa ano. Bibili ako sa sahod. Pa-shout out daw kay Ramo Ignored. Oh my God. Hello, Ramos Ignored. Live ka? Tangina mo. Kala ko nagbibideo ka lang. Hayop ka. Ay, hindi kita friend. Lalani niya si Kuya na tattoo master ng Dubai. Kuya yun, i-endorse ka na yan. Mentors ka na kanya. Tattoo master. Hindi na masakit. Hindi naman na talaga. Siyempre, pag Sa una lang yan. sa una lang yan, kasi being, Masarap na.
Kasi, kung yan, masikip-sikip. Masikip pa nga yung balat mo. Hindi pa nanginginig. Pero pag namanhid na yan, ayun na. Masakit na. Hindi, pag namanhid na, okay na yun. Sarap na. Hanap-hanapin mo na. Parang gusto mo pa ulit. May sunod pa talaga. Tapos pag nagkuban na yan, nagke-keloid na, yung tukla-tuklatin mo, wala maganda. Huwag mong tutuklapin. Alam ko yun, sampaling kita. Para babalikitan ka kay kuya. Kakampasin talaga kita. Makati kasi minsan sobrang kasi. Wag pag makatita, huwag mong pagkudin. Dilaan mo lang. Lagyan mo lang ng, anong ilalagay ko yung pag makati? Meron akong gamit na Ano, wala na? Babe, Wala nang ungol. Wala nang ungol. kaya diinan mo nga. Ah, putang ina mo. Pampasing kita. Hanggang sa mamatay ba ko yun, kuya? Oo. Oo naman. Bangukay na po. Hanggang mo kayo mamatay. At least, kasama mo yung pangalan ng anak mo. Siyempre, kahit saan ako magpunta. Birthday niya yung 17. Mm. Pasok ko. Saan pupunta ang Bulacan? Ha? Ha? Ito. Anong kwan ko yan? Pangalan ng YouTube channel niya? Yung buong pangalan. Mag-subscribe na ako. Live Tattoo Station 6. Ito kuya, live tattoo? Hindi yung pangalan ko din. Ano dito? Juniper po. Juniper Bray. Sorry.
yung mga, andun kuya nakapost yung mga gawa mo? Hmm. Hindi na kailangan ng schedule, ganun, magpa-schedule. Hindi na, pag Friday lang kailangan maraming tao pumupunta dito. Pag Friday. 25 kaya. Always ka lang ba dito, kuya? Hmm. Taong bahay. Lagi naman kayo yun, naka-live to. Anong trabaho ng anak mo ko? Wala. Basta pa ata yun. But, Nag-aaral pa, kuya? nag-aaral. Ah. Module lang kasi. Sige. Ilang taon na ba siya ko? 60. Ay, kakukuha mo din, kuya. 5 months. 5 months na? Oh, 6 na. Oh, ang galing. Nauna pa siya sa akin. 3 months pa lang ako dito. Magkasunod lang kayo na, Arlene. Nauna lang ako sa kanya. Sa trabaho niya. Sa Chile. Open niya yung mga restaurant. Subscribe. Ring the bell. All. Ay, ang dami na palang tinatungan. Photo. Photo. Ang dami din mga viral. Tagal o, 2 hours yung nagpato. Malagi siguro to. Ay, na-video na pala yung sunog. Sunog to, kuya? iPad. Mga tagal na ako lang yun. Ay, tanggalin ng panty. Sa TV nagpato. Ano? Friday. Alapit na iwa, tato. Buti may ano pa mga ano. Magpatuto ng ganyan. Ang dami. Mga Pinay din kuya? Naos pa basketball. Sino Ano, ba maglalaro? Nay? Sila ko yan ay? Ay, ikaw to nagtato, kuya? Bakit? Ayan o. Hmm. Nakatingin ka pa. Sabay nang tumingin sa akin, tapos sa kami. Alam, ipopos ko hindi ako nagtata. Kaya ikaw talaga. Ano oras uwi ni kuya? Nandiyan? 5? Ah, 6. Dito lang ang sasata. Oo, kuya. Diyan lang sa Chelsea, New Era Building. Diyan ka sakit lang. Maluwag na eh. Ikaw. Sarap na. Dali lang. Ang dali lang kasi pangalan lang. Pinakamasakit na eh, puti. Bakit? Ha? Try mo ah. Ang ina niya.
Masarap yun. Ganun masakit. Hmm. Tawagin mo lahat ng santo. Napapaumin na nga siya kanina. Ang ganda pala umungol ni Candy. Ano ah? Ganon. Tawagin niya, Joy. Kago ka. Paano yung mga ano? Paano umihiyaw ba yung mga nagpapatatanong sa ano? Private ano nila? Kuya? Hindi, dali. Ganon lang. Shit. Ganon ka ka. Di ba nag-shit siya? Bitchan to. Ano yung palabas kong ulam doon? Para ma-distress na natin din ah. Hindi. Naku, ano naman? Ha? Saglit na. Ano bang ano doon? Nakakamiss. Ano, puro karne na. Ano sabi ni ate? Ano oras uwi sila ate Lid? Mga hapon na yun. Aray, mag-meeting pa daw sila kasama si Nora eh. Norma, Pero Nora. oo. Ma'am Lorraine. Pero uuwi pa yun. Kasi ano. Diba sabi nga niya, hindi siya lang sure kung makaka-uwi siya. Siyempre, Eh, yung baka dalawa, kainin mo uuwi yung yun. mga ano. Uuwi yun kasi yung dalawa. Papakatid lang kay Kwan. Baka i-drag up lang ni Kuya Mark yun. O kung i-drop ni Kuya Mark, edi Walang iniwan na pera sa akin sa atin. may pera naman ako. Maraming Stop ulam. naman yata ko yun. May mga Marami nga Anong ulam. nandun? Karne? mga Mga karne. Eh, anong ipa-out ko nga? Sa tanong mo sa kanya kung ano andun. Ito man ito. Anong ipalabas ko Baka sa na- pulutan? Naalam. French fries na lang tayo. Pulutan natin. May kikiam pa doon. May chicken. Hello? Yes? What are you? I'm in my... See, Ha? what is the see? Okay, I will send my son. Okay. Okay? Nagtutorcha ako ng tayo. Makain ka na? Siyempre, paborito ko yun. Masarap. Pulutan? Hindi, ulam natin. Gusto ni Palabas Jay ka yan. ng ano. Anong sabihin mo kung anong karne dun? Ano bang karne andun? Sabihin mo, te, tingnan ka kung ano mga karne andyan ka mo. Magkano na gusto mo kuya nung kinuha mo yung anak mo dito? Yung karnang bisa ko. Hmm. Palos dito. Magkano? May 1,000. Kaya niya naman yung basic-bisa yung anak mo. Oo, gusto ko. Hindi pag ano, mas maganda kapag meron akong ano. Hawak talaga na pera. Hindi, yung visa, tsaka ano, ganyan. Kasi under process pa lang yung... Pero may Emirates ID na ako. Oh, May visa ka na pag may Oo. Emirates ID ka na. Pero hindi ko pa nakuha yung Emirates ID ko. Nag-text pa lang kahapon na yung ano, Emirates ID ko daw ready to pick up na. Ayun. Hello, te. Pero sabi nung manager ko, tinanong ko, hindi daw ako kukuha yung sa office daw. Te. saan titikapin? Sa office, ay hindi ko alam. Kasi alam po anong post na sinabi. Ay, andito pala yun. Pwede mo tikapin personal. Pero wala akong nang resibo eh. Te, Kahit na, pakita mo. anong karne dyan sa ref? Nag-text kahapon. Ito, Emirates post.
Saan? Your Emirates ID is ready to Alras Post Office. Sabi niya. Alras? Mm-mm. Sa tayo. Valid ID and ICA receipt required, sabi niya. Yan, pwede pakita. Ito lang. Hmm. Pero ano sabi daw, sabi ng manager ko, sa office daw ang kukuha. Yung Office staff ko. niya. Yan mo na, wag mo na magpagod. Kaya, tapos na? Tignan ko paano. Di ba lalagyan, Maganda yung font, na? di ba lalagyan mo yan ng puti, kuya? Hindi masisirin. Hindi nga, para pagigawin natin konti. Ang paling kita yun. Bilis lang pala kuya na pagpangapangalan namin. Mabilis na. Quickie. Kiki. Ang ganda ng kinalabasan. Pero yung parang, edit. Hindi na maganda sa Hindi lang maganda. Yan ako. Madali. Mm. Kanina talaga saan ka umpisa, di ba? Hayop ka. Hindi, Pwede na, ouch na gano'n na. pwede naman kasi nga, aray, ganun. Aray ko, ganun lang. Ang sakit, ganun. Hindi, Saglit ka, hayop ka. Tinatuan ako, pero matagal pa ba yan? Ganun ako. Ano lang natapos, ganun. Di ba dito, Ang alam sabi ko, ko. gano'n. Pero, saglit lang. Gumagano ako, pero, hindi, Animal ka, Joy. Hayop ka talaga. sabi ko kasi huwag mo ikinisama. Nag-point kasi. Ano daw meron sa rep? Ewan ko dito, video call naman ang sinasabi. Ay, Chat na lang ka mo. Nag-voice clip na nga ako. Nagre-reply ng baboy. Baboy daw. Ang kulit din nun yun. May isang kaganon din yung utak. Meron talaga. Oo. Ang kulit niya. Ipilit niya kanina ibigay yung cellphone dun kay Baba. Eh, ayaw nga pa ang natin ngayon ni Baba. Sabihin mo, ipinipilit. Baboy baka. Ay, nag-cramps yung pa ako. O, ganon. Hindi yung... Kasya yung baboy tsaka baka dyan sa red. Charan! Pag na ibigay lang na ate kanina yung pera ko. Nagpatato ako dito. Dito. Pangalan din. Pangalan ng panganay. Ay, bunso ko. Mark din siya. Kasi yung nasa likod ko, pangalan ng panganay ko eh. Ba't ikaw pa kasi kumuha kanina? Hindi ko sinabi to. Tinanong Ah, lang hindi kung niya alam sasama, na- kung sasama ba, kung sasama ba daw ako kay ate. Ang ganda. Tingin. Ang cute. Oo, hindi siya yung tabi-tabi. Ang ganda pa ng ganong fun. Napatato din kita. Sunod si Pani. Oh, pero epic. Tangina ka. Okay na, kuya? Wait lang. Kuya, yung alcohol mo dyan. Tangina ka. Papasiwiyawin mo pa ako. Sasagad na nga natin. Sagad ba?
turbo. Panira ka sa live ng Kuya. Rated. Rated ang ano ni Kuya. Caption niya. Kuya, ilan na views mo? PG. Ilan na views mo, kuya? Sa Nakikita mo viewers mo dyan, di ba? Subscribers lang yan. Saglit lang. Bubad ka na dyan, Candy. Para magdami. Ha? Ikaw di ba sabi mo patato ko dyan sa may dede? Ewan ko kung maglalabas siya ng... Oh, abangan daw ni Kuya. Pag maglalabas si Kwan na... Tsaka kuya, gusto ko dun sa paa kasi may peklat niya ako. Gusto kong patakpan. Ano mo to? Di ba matatakpan to? Ayun o. Nung na-disgrasya ako ng motor to eh. Di ba? Ay, nakabukang babae. Yung butas. Na-disgrasya ka ako sa motor. Petroleum na ilalagay niya na kuya? Wag. What? Ito bili ka na lang din dyan. Ah, hindi ba petroleum? Maliit sa balat. Ah. Ito. Baya pala bili ka daw Tigis kuya. 10. Konti-konti lang naman yata ang Hmm. pahit niyan. Saan ka bibili ng ganito, Kuya? Wala dito yan sa Saan to? Sa Dera amin meron? lang. Sa amin lang yan. Ah, sa inyo lang to? Sa ano lang yan kuya? Yung sa bagong tattoo lang? Mm. So pag nag-heal na yon, wag na Pwede niya naman. lalagyan. Pwede pa. Mga ilang araw lagyan to, Kuya? Wala mo giro. Opo. Basta yan ilalagay. Pagka nagtutuklap-tuklap siya na yan, tapos lagyan ko lang. Ah, lagyan ko lang nito. Araw-araw ko lagyan ng ganito? Hmm. Mutas lang? Magkano, Kuya? 110. Thank you. Tara na. Kala nung may laman yung wallet ko. Ano, sana pala ganyan din yung lalagay ni Jaden sa tattoo niya. Ano ba ito? Thank you, Kuya. Iniinom to. Ito, Oo, pati tingnan dito sa live ko. Ba, iniinom to. Vitamin A to. 3 times a day.